Yo, what is up mga kabayan? Kumusta? Mapagpalang araw nga pala sa ating lahat. And of course, magandang buhay sa ating lahat mga kabayan. So of course, welcome po dito sa ating panibagong episode, panibagong balitaan, dito pa rin sa Jel Review TV. Siyempre mga kabayan, kasama nyo pa rin ang nag-iisang Sir Ivan na hanggang ngayon ay bulol pa rin. So isa po sa ito pong usapan mga kabayan ay ito pong nakakagulat. Nakakagulat talaga dahil po ginisa ni Congressman Marcoleta si Senator Raffy Tulfo mga kabayan. Dahil po nabalitaan natin na sunod-sunod po yung brownout. Aside pa po doon sa brownout po sa Terminal 3 sa NAIA, di ba alam rin natin na nagkaroon po ng brownout doon sa Occidental Mindoro. At saka alam nyo mga kabayan ay kumalat na rin pala sa Panay at saka sa ibang lugar po yung brownout, at hanggang ngayon nagkakaroon pa rin po ng brownout. At alam nyo ba, kahit brownout po sa mga lugar na yon, abay mataas pa rin po ang kailang bayarin po sa kuryente. Kaya dito po nang gagalaitin na ngayon at talagang napuno na si Congressman Marcoleta mga kabayan, dahil yata parang walang ginawa dito si Senator Raffy Tulfo, at talagang nakakagulat po ang kanyang mga sinabi dito. And girls, isa rin sa pag-usapan mga kabayan ay ito rin muling pagbuhay ng Maharlika Investment Fund. Mamaya mayroon tayong bubuljakin or talagang titirahin mga kabayan, dahil nga isang dilawan abay siniraan na naman niya ngayon yung Maharlika Investment Fund mga kabayan, dahil nga siyempre ayaw nila yung Maharlika Investment Fund, dahil ang gusto nila yung Sovereign Wealth Fund na ginawa po na bill ni Bam Aquino. Kaya ngayon nabuhay na naman yung mga gunggong na yon, at of course bibigyan natin ng reaction at saka supalpalin natin mga kabayan. But of course I have to be very careful, kasi alam niyo po ang nangyari kay Sir Ivan nung umpisa pa lang po ng Maharlika Investment Fund. I think alam nyo na yun. Ina-fact check tayo nun eh. Kasi nga, nagkaroon tayo dito ng konting fake news ng kabayan tungkol po sa Maharlika Investment Fund. At meron na namang ditong isang kulto po ni Lenny Robredo ay nag-ingay mga kabayan. Ay ito, supalpalin ho natin. Of course, makakasaw kayo na careful na po si Sir Ivan. Dahil nga, pinagtawanan ako noon ni Idlangaw, at saka ng Rappler, at saka ni Bayadbay. I think naalala nyo ho yun. Of course, pag-usapan natin yung mga kabayan. And also, ito rin, nakakagulat po na statement inilabas po ni Senator Binay. Ay, ito alam nyo mga kabayan, kasi itong si Binay, meron siyang nabitawan kasing salita. Abay, gusto po niya na si PBM ay gayahin po si FPRD. Gusto niyang gayahin, alam ko na yung lahat po ng leader ay magkaiba naman, at alam ho yan ang lahat po ng mga senador, pero itong si Senator Binay, sumakay po sa mga reporter. But anyways, pag-usapan natin yan at marami pang iba. Alam niyo naman si Sir Ivan, palagi ho tayo dito merong baong mga pasabog every time na meron tayong mga bagong balita at mga vlogs dito sa ating channel. So before po tayo mag-start mga kabayan, siyempre gigisingin ko muna kayo, nakasanayan na natin yan. And of course, good morning po sa lahat, magandang araw, magandang hapon, magandang gabi. Depende po yan sa time zone ng ating lugar, and I'm hoping po mga kabayan na okay lang po kayo at wala pong sakit-sakit ang lahat. Well of course, ishoutout na rin natin nating mga pinalangga po na mga legends, ang ating mga senior citizen. Hello po, kumusta? I'm hoping po na nasa maas kayo na kalagayan. Kumustahin rin natin mga kabayan ang mga pinalangga rin natin na mga Marcos Loyalist. And girls, huwag ding kakalimutan, kumustahin rin natin ating mga pinalangga po na mga DDS all over the world. How are you today mga kabayan? At lalong-lalo na, pasalamatan rin natin ang Uniteam supporters. Kasi lagi kong sinasabi dito mga kabayan na yung Uniteam supporters po ay hindi nila iniwan hanggang ngayon si PBM, si Felisa Aranita Marcos at saka si BP Inday Sara. Hanggang ngayon, nainit pa rin po ang kanilang suporta sa Marcos Administration. Thank you so much po sa Uniteam supporters. And so, isunod rin natin. Thank you so much also sa ating mga returning viewers, mga solid supporters dito ni Sir Ivan, at saka talaga mga suki dito sa ating channel. Thank you so much. At saka thank you na rin po sa
mga bagong mga pasok dito sa ating channel, mga bagong subscribers. Welcome to the family and thank you for appreciating our channel. Bay, pasensyahan nyo na si Sir Ivan, mga kababayan, yung mga bago dito sa ating channel, kasi nga bisdak na bisdak si Sir Ivan. Anyways, mang-asar tayo dito at saka talagang ano, bakbakan. Hey! Ang sarap mang-asar ngayong araw, mga kababayan, kasi nakita ko naman isang Alipores na lutang abay na inira na naman dito sa plano ni PBBM. But before that, siyempre, bago tayo pumunta doon sa mga mainit na mga balita, dito muna tayo sa good news, mga kababayan. Dahil nga naglabas na ho dito ng ano, ng statement si Romualdos, mga kababayan, na talagang matagumpay po yung state visit ni PBBM doon po sa US. But of course, nakikita naman natin yan. So, for more details, let's watch this! Ibinida ni House Speaker Martin Romualdez at ng iba pang mambabatas ang mga naging magandang bunga ng official working visit ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Amerika. May ulat si Mela Lesmora. Bago pa man matapos ang official visit ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Washington, D.C. sa Amerika, tinawag ng tagumpay ni House Speaker Martin Romualdez ang nasabing biyahe ng Presidente kasama ang iba pang opisyal ng Pilipinas dahil sa dami ng hatid nitong benepisyo para sa bansa. The most successful trip, official visit of President Ferdinand R. Marcos Washington. Congratulations, Mr. President. Kahapon, oras sa Amerika, nakibahagi sina Speaker Romualdez, Senior Deputy Speaker Gloria Macapagal Arroyo, Senior Deputy Majority Leader Sandro Marcos at iba pang opisyal sa aktibidad ng Presidente sa Pentagon sa Washington, D.C. Bago ito, nakasama rin ang Pangulo si Speaker Romualdez sa kanyang pakikipagpulong kay U.S. President Joe Biden. Ayon sa House Speaker, nakatutuwang isipin na maganda ang naging bunga ng biyahe ng Presidente sa Estados Unidos, hindi lang para sa ekonomiya, kundi para na rin sa mga Pilipinong manggagawa. Kung pag-uusapan ang pamuhunan, tunay na kahanga-hangaan niya ang Pilipinas, kaya't kumpiyansa ang House Leader na patuloy pang makapagkakasan ng foreign investment si Pangulong Marcos para sa bansa. Bukod naman dito, welcome din para sa kamera ang sinabi roong mungkahin ng Presidente na dapat ay katuwang ng ehekutibo ang legislative branches ng Pilipinas at Amerika sa ibayo pang pagpapalago ng samahan ng dalawang bansa. Samantala, bukod naman sa serye ng pakipagpulong sa matataas na opisyal ng Amerika, ang mga House Leader bumisita rin sa isang Pinoy food truck business sa Washington, D.C. para tangkilikin ang masarap na produktong Pinoy rito tulad na lang ng lumpiang Shanghai at para ipakita ang kanilang suporta sa mga Pilipino abroad. Abay, balita ko, ang daming nainggit, mga kababayan. Ang daming nainggit, mga Alipores ni Nanay Lutang. And plus, lalong-lalo na si Hitad, mga kabayan, nakita ko ngay. Talagang inggit na inggit at patuloy pa rin ang paninira po. Mukha yatang kinain po ang kanilang sinabi na hindi daw makakaapak itong si PBM dyan sa US. Lalong-lalo na yung mga NPA po, ang mga aktivista na naingay po yung, ano, yung Malaya Movement. Yung Malaya Movement, mga kabayan, at saka yung, ano, yung anak bayan. Diba, naalala nyo na meron silang dala po na placards na Marcos is not welcome here sa US. Well, nakakahiya naman. Nakakahiya kayo. Well, anyways, don't worry sa mga Malaya Movement po na grupo. Abay, papalitan ko na lang po ang inyong placards na dala. Ito, yung banner nga pala, ito pinalitan ko lang, mga kababayan, para hindi na ho sila masyadong mahiya dito. Nilagyan ko na ng Welcome to America PBBM. Ayan, tingnan nyo yung Malaya Movement ninyo. Pinalitan ko rin. Ginawa kong Malayang Nagmamahal kay PBBM. O, diba, mas okay yan para hindi kayo masyadong mahiya. Kasi alam nyo, mga kababayan, yung grupo na yan ng Malaya Movement, abay, mayroong ginawa yan. Naalala nyo po na, ano, na sinugo doon nila nung, ano, nung time po si PBBM na nag-dinner at kasama po yung mga tycoon businessman doon sa US. Nakakaya, mga kabayan, talagang pinasok ko nila sa loob kung saan po nag-dinner po si PBM. Buti na lang dinakip po ng mga kapulisan doon sa US. At ito po ang ating prueba. Yan. Yan, nakakahiya, no?
Philippines is not for sale. E buti na lang dinakip mga kababayan at kinulong. Yan ang dapat nararapat sa inyo kasi wala kayong hiya. Nakaano na kaya mga kababayan, Pilipinong Pilipino kayo, tas ginaganyan nyo si PBM. E sana, wag na lang kayo pumunta dyan sa US kasi sabi lang mga kababayan na sinabihan na yung US na bawal daw pumunta doon or pinaalis nila yung taga-US doon sa Pilipinas. Isamantalang nandyan sila sa US. Buti, hindi sila kinaladkad po dito ni President Joe Biden. Dapat lang, deserve nila yan na ikulong sila mga kababayan. At sa mga nagsasabi niyan, sa mga nagsasabi nga pala na mga alipuris na lutang, mga anti-Marcos na tamad daw si PBM. Ipapakita ko sa inyo dito at isasampal ko sa inyo to. Alam niyo ba mga kababayan, ganito ba talaga yung tamad na president? In just one day, nakaabot po si PBM ng 9 kabuok na meetings ng kababayan. 9 meetings lahat in just one day. Tingnan nyo, ganyan pa yung tamad at walang ginagawa po ni Presidente. Abay, nakahiya naman. Alam nyo si Sir Ivan, sa isang araw nga lang, kung makaabot ako ng 2 to 3 ka-meeting mga kabayan, medyo exhausted na tayo kasi maboring kagad si Sir Ivan. Doon sa kumpanya namin, maingay. Nakakaano yung meeting eh. Pero dito, tingnan nyo, si PBM, 9 lahat in just one day ka-meeting, yan ba ang tamad na Presidente? Kaya nga si Sir Ivan, proud na proud, nagawa ni PBM ang 9 lahat na mga meetings. Yung unang pinantahan niya mga kababayan, nakapag-meeting usan ni Vice President Kamala Harris. Siyempre, na-meet niya si President Joe Biden. May meeting siya kasama yung Moderna, kasama yung mga US employers. Nandun rin yung UltraSafe Nuclear Corporation, at saka yung Atento, Maxion, mga analog devices, at saka yung Optum. Tingnan nyo, 9 lahat po in just one day na kaya ni PBM, kamiting niya lahat. Yan po ang aking presidente or yan po ang ating presidente. Very hard worker ito ang kababayan at iniisip niya yung kapakanan po ng sambayan ng Pilipino kasi nga hindi niya iniisip ang kanyang self mga kababayan. Alam nyo, 9 meetings, nakaka-stress niya mga kababayan, totoo lang. At talagang nakita natin na pagod po si PBM after po sa kanya mga meetings. Alam nyo kung bakit? Kasi doon po rin sa time niya na pumunta rin siya doon kay Kamala mga kababayan, meron din dong ambush interview ng mga reporter po doon sa US. At alin mga kababayan, si PBM ay tinanong po tungkol tungkol po dito sa China. Alam niyo ang sagot po ni PBM? Abay, nagulat po yung mga reporter. Bakit? Dito, nakikita natin na hindi kailangan talaga ni PBM ng mga kodigo mga kababayan. Hindi kailangan ng script. At ito, alam ko, hindi to kayang gagawin po ni Lini Lutang. So, for more details, let's watch this. Mr. President, how concerned are you with the continued provocation in the South China Sea? I'm sorry? China? How concerned are you with the continued provocation from China? As concerned as you could possibly be. It is one of the major issues that we have to face back home. If you believe cooperation with the Vice President and President Biden will get you closer to protecting the region? Well, cooperation with the United States certainly is just something that we are building upon that has been going on for many, many, many decades. And we just keep going. Tingnan niyo mga kababayan, kung nakita niyo yung mukha po ni Kamala Harris, abay, nagulat, talagang humanga siya kay PBM. Hindi kailangan ng script ni PBM kahit ambush interview pa niyan. Do you think kaya yan ni Lini Lutang? Diyan po natin nakikita kung gaano po talaga ka-bright si PBM mga kababayan. Manang-mana talaga sa kanyang papa. Totoo talaga, manang-mana talaga eh. Yung kinausap niya yung mga reporter, nakikita ko dun, para talagang si PBM. Honest, parang si PBM. So tingnan nyo, ganyan po kagaling ating presidente. At mga kababayan, gusto kong i-insert dito itong mga comment po ng ating mga kababayan. Doon po kasi sa baba po ng video na yon, marami nag-comment. Of course, marami pong nahanga talaga. At sabi dito ng ating mga netizen, sabi dito ni Sasa Wits, hala, akala ko ba, sabi ni Maharlika, hindi makakasagot si PBM kung walang bulong galing kay FL. Saang bulong kaya nasagap ni Maharlika? Ang chismis na yon. Tingnan nyo Maharlika at tingnan mo Hitad, di ba?
sana maisip mo yung mga sinasabi dyan sa mga netizens, talagang pasaway ka eh. Sabi pa dito ni Kisira-sira, hay nako Humarlica, kahit magtatumbling ka, di ka pa papansinin ni PBM, isa ka lang pipitsuging vlogger. Sabi pa dito sa mga kabayan ni Mag, I just love how cool he is when he needs to answer the scandalous questions, very calm and smart. Totoo yan, agree na agree sir Ivan dyan. Talagang mga kabayan, magaling talaga sumagot itong si BBM. At saka he is confident kasi alam niya kung ano isasagot niya. At saka, stay calm lang po. Parang chill lang. At sasagutin niya kung ano. Very precise po. Very precise ang sumagot. At yan po talaga isa po sa nagustuhan natin kay BBM. Aside pa po sa very hard worker, very intelligent. Ngayon mga kabayan, gusto kong ipasok dito yung sinabi po ni Senator Binay. Kasi gusto ni Binay mga kabayan na gusto niya gayahin po si FPRRD. Kasi sabi niya, hindi daw niya nakikita po kay BBM yung magalit. Hindi daw nakita yung magalit mga kabayan. Alam naman ho natin na magkaiba po lahat ng mga leader po sa bansa natin. Magkaiba po yung style po ng leadership po ng mga lahat po ng mga presidente. Sana inisip ho yan ni Senator Binay. Diba? So, for more details, let's watch this. Si Presidente parang mabait, diba? Parang hindi siya nagagalit. So, baka kailangan going towards his second year, baka dapat mas siya, mas nagagalit. I mean, di ba, yung, kumbaga yung pinanggaling, yung mga namana din naman yung problema dahil dun sa epekto ng pandemic. Kumbaga, napakalaki. Kaya, I mean, so far, mukhang na-address naman niya yung mga kailangan i-address. Ang, siguro, if meron lang akong wish. Kasi si Presidente parang mabait, di ba? Parang hindi siya nagagalit. So baka kailangan going towards his second year, baka dapat mas siya, mas nagagalit. Or yung hindi naman decisive kasi di ba parang I guess extreme nga tayo, di ba? Coming from yung dating Presidente na laging galit. Tapos ngayon hindi naman, hindi. So baka kailangan may may ganong parang fear factor ng konti. Ha? Hindi naman yung ganun lang na pero siguro baka kaya din naman ganun yung strategy niya ngayon. Kasi nga 1 year pa lang first year. So parang may learning curve pa dun sa mga in-appoint niya. But siguro, going towards the second year, more or less, baka dapat, yung kumbaga wala nang gano'n na, kasi nagbago pa lang. So far, yun nga, okay lang. Hindi, siguro din yun yung wish ko. Sana makompleto niya na yung appointments niya. Lalo na dun sa mga cabinet secretaries. Well, number one, DOA, yung sa health. Dahil katulad ngayon na ito na naman, pataas na naman ulit yung COVID cases. So sana bago siya magsimula ng second year niya, kompleto na yung kabinete niya. So yun nga mga kabayan, itatanong ko na lang dito, saan kayo prefer? Doon sa mahilig magmura at saka na laging nagagalit o doon sa estilo po ng isang presidente na medyo tahimik lang, natatrabaho lang pero very effective at saka maraming nagawa mga kabayan? Please comment down below kung saan po kayo doon na klase na leadership po sa isang presidente. So alam niyo mga kabayan, ito po sana hindi niya i-compare kasi iba-iba naman po talaga yung mga style po ng mga leader natin. At saka nakita niyo ba si PFEM, ang papa po ni PBM, nakita niyo bang nagalit?
Di ba? Very calm lang ho siya magsalita, mga kabayan. So dyan po naman na po ni BBM, ang style po ni PVM. Ginaya po niya ang kanyang papa, mga kabayan. Tsaka mas prefer ako doon sa, ano, sa medyo chill lang. Katun kay PVM, mas gusto ko yun, pero maraming nagawa. At alam nyo, mga kabayan, kung gusto nyo magalit si PVM, well, huwag nyong hintayin. Delikado po magalit yung mga silent lang po ng mga tao dyan. Alam ho natin yan, delikado po yung matahimik na tao. Kaya huwag nyong, ano, huwag nyong hintayin na mapuno po si PVM. So anyways, bago tayo mag-jump po sa ating next topic, well, isa tomorrow natin at yung mga solid viewers, mga silent viewers, at yung mga viewers po na hindi nag-i-skip ng ads, si Sir Ivan, thank you so much. I-shout natin si Ma'am Maricres Hernandez from North Carolina, USA. Hi to Margarita Iglesias. Nandyan rin si Kuya Ulay. Hi to Maiti Baisa, Auri Antonio TV, Elma Vanyaga, Nonoy Florin Hills. Hi to Feli Germany. Nandyan rin si Marian Shukong, si Olicanang Kuripot daw, Jan Wick. Hi to Renato Patalita, Tessie Stein, Maria Mindasiplon, Ellen Emerald. Hi to Edgardo Canonigo, at shoutout daw kay Josephine Martinez na nandyan sa Bacolod. Hi to Biyahi ni EGTV from South Korea. Nandyan rin si Music Kubay. Nandyan rin si Marichi Swiss. And hi to Barkadahan Forever FM. And hi to Teresita Kainglet and Elsie Adaman and Blue Spectrum 66. So mga kabayan, dito na ho tayo sa ano, sa ano, sa tungkol sa Maharlika Investment Fund. Dahil nga nabuhay na naman, mga kabayan, kasi nga itong bill na to ay priority bill ito ni PBM. Pinabilisan niya ito kasi ang gusto niya within this month dapat mapasan ho itong bill na to kasi kailangan na, mga kabayan. But before tayo magbigay po nating opinion at saka mga analysis, ipapakita ko muna ito sa inyo yung balita, mga kabayan. So for more details, let's watch this. Target ng Senado na may pasanang panukalang Maharlika Investment Fund bago matapos ang Mayo ay kay Senate President Mick Zubiri. Nakausap na niya si Senador Mark Villar at sinabi sa kanya ng Senador na nakaanda na siya sa marathon na debate kaugnay sa panukala na magsisimula sa May 15. Ay pa kay Zubiri aabuti ng 2 linggo ang debate at bago ang unang linggo ng Hunyo o bago mag-adjourn ang sesyon ay nakapag-bicameral conference committee na para dito. It's a step towards the right direction. Pero there's no pill, one pill. Fits all. One pill saves all. One pill cures all. Cure all pill. Wala pong ganun. But in fairness to the president, he's trying his best. Nakikita niyo naman si presidente na yun, mukhang haggard, pagod na pagod. Eh, biro mo, araw-araw may problema sa. At kailangan natin sa tulungan. So nga, mga kabayan, nang mabalitaan ho ito ng mga Alipores po, ng mga Dilawan, abay merong nag-iingay ngayon. Yung mga vlogger po ni Lutang at saka isa na dyan, si Insurrecto. Si Insecto, mga kabayan. Alam nyo, gusto ko ditong sagutin po itong si Insecto kasi nga sinisiraan na naman niya dito kasi akala niya itong Maharlika Investment Fund, mga kabayan, ay kinalumutan po ng mga senador. Dahil nga, marami po mga, siyempre marami mga isyu ngayon sa gobyerno na kinakaharap, maraming mga problema, at dito binuhay ulit, mga kabayan. Abay, nagulantang. Of course, sasagutin ho natin tong gunggong na to, pero I have to be very careful. Alam nyo naman po ang nangyari po kay Sir Ivan sa last time, mga kabayan, yung bagong-bago pa lang po na pakilala itong Maharlika Investment Fund. Bakit, Sir Ivan? Abay, alam nyo na sa hindi po nakakaalam dito ay finact-check po ako ng News 5. Pinaktib ako ni Idlanga, mga kababayan. Dahil nga sa isang maliit lang naman nga na ano, informasyon, tinabihan kaagad ako ng fake news peddlers. Well, alam nyo, inaamin ko naman talaga na mayroong maliit talaga si Sir Ivan. Tsaka I stand corrected at humingi kaagad ko dito ng dispensa. Alam nyo, kababayan, sa hindi po nakakaalam, nasabi ko kasi doon na sabi ko lahat po ng mga country sa Asian ay tayo lang ang walang sovereign wealth fund. Yes, sinabi ko
ko yun, which is supposed to be, ang sasabihin ko sana, ay halos lahat ng ano ng Asian countries ay meron ng sovereign fund aside pa sa Pilipinas. Well, meron pa palang dalawa mga kabayan aside sa Pilipinas. Merong dalawang pang country na wala pang sovereign wealth fund aside sa Pilipinas. Yun po ang Myanmar at saka yung Laos. Kaya pinaktig ako ni ano mga kabayan, pinaktig ako ni Ed Langaw sa News 5, ipinahiya talaga si Sir Ivan. At sinakya naman ito ni ano ni Bayad Bay, pinagtawanan ako dun sa kanyang vlog mga kabayan. Talagang pinagtawanan at saka talagang kinuyok ako dito ng mga viewers po ni Bayad Bay. Hey, talaga ano eh. Sorry ko, sorry konti. Eh, konting informasyon na naman yun. Pero inaamin ko man talaga na mali yung mga kabayan. Naging fake news tuloy si Sir Ivan. At least kinurik ko naman dito sa next na vlog ko. Pero at least, hindi ako ng hot-hot. Pero yung si Bayad Bay, ng hot-hot yun ng mga OFW at alam naman natin yun. Saan kayo prefer doon? Hey, Bayad Bay, pinagtawanan ako noon eh. Anyways, at least mga kabayan, na-clear na natin yun. So dito, mayroon akong ipa-play po na ano na isang vlog po ni Insecto kasi gusto kong i-correct mga kabayan. Dahil nga itong si Insecto, abay siniraan na naman niya. So of course, gusto ko ipaparing ito. Oh, ito. Habang napakaraming issue na lumilitaw ngayon, habang napakaraming mga maiinit na kaganapan na ating pinag-uusapan, parang natabunan na ang issue ng Maharlika Investment Fund, ano? Akala ng marami, wala na. Parang hindi na itinuloy o hindi na itutuloy ng Administrasyong Marcos Jr. itong ang kontrobersyal na Maharlika Investment Fund. Pero wag po tayong palilin lang, ano? Wag po tayong tumigil sa paglaban. Tuloy pa rin po tayo dapat sa paglaban. Ang totoo po, tuloy pa rin ang Maharlika. Sa katapusan ng Mayo, ilulusob daw ng Senado ang Maharlika Investment Fund Bill. Yung Senate Bill na inisponsoran ni Mark Villar ay raratsyadahan nila, 2 linggo, raratsyadahan daw nila ito para pagkatapusan, uhuling linggo ng Mayo, ay maisabatas, ay maging panukalang batas na ito ng Senado. O yan, grabe ano? Akala natin dahil grabe na ang mga problema ng bayan, akala natin isasantabi na yan. Pero hindi ano, tuloy pa rin. Matindi talaga tong mga politiko na to. Stop! Bay, ano yung kabayan, bakit siya nagkakaganyan? Kasi sa hindi po nakakaalam, meron pong sovereign wealth fund na hinain po itong si Bam Aquino at Dilawan mga kabayan. Kasi ang gusto niyang ipapasa po yung ginawa ni Bam Aquino, ayaw nila sa ginawa po na kung Sandro Marcos, ni Romualdez, at saka siyempre pinangunahan rin dito ni PUBM, ayaw nila ng Maharlika Investment Fund. Gusto nila Philippine Sovereign Wealth Fund yung pangalan nun kay Bam Aquino. Ayaw lang kabayan. Bakit? Kasi kapag mag-prosper itong Maharlika Investment Fund, siyempre maging tatak Marcos ng mga kabayan. Maging tatak Marcos niyan at talagang mapapahiya sila dito. Ano kabayan, bakit nga pala talagang sinuportahan niya ni PBM yung Maharlika Investment Fund? Dahil nga naniniwala po dito si Kung Sandro Marcos, Sir Moldes, yung mga finance advisor natin, saka si PBM na yung malaking tulong talaga sa pag-unlad po sa ekonomiya yung Sovereign Wealth Fund mga kabayan. Tingnan nyo yung mga iba mga country na meron na pong Sovereign Wealth Fund, ang iba dyan or halos lahat ay talagang yumaman mga kabayan. Well, aside sa isang country, yung Malaysia. Kasi nagka-problema po ang kanilang sovereign wealth fund, mga kabayan. Medyo na-bankrupt sila doon. Nagka-problema po yung Malaysia. Pero isang country lang naman, mga kabayan. And the rest, talagang umaman ho sila yung ibang country. At dito naniniwala po si PBM na malaking tulong talaga yung Maharlika Investment Fund. Magkahalintulad lang naman, mga kabayan. Yung ginawa po na bill ni Bam Aquino, yung Sovereign Wealth Fund versus sa Maharlika Investment Fund, magkahalintulan mga kabayan. Aside,
aside lang ho sa isang aspeto kung saan kukunin yung ano yung budget, mga kabayan. Di ba yung original, ang original po na provision po sa American Investment, Investment Fund ay doon po ito kukunin po sa pera ng GSIS, sa SSS, sa DBP, at saka doon sa Land Bank, at saka BSP. Di ba maraming umalma, mga kabayan, dahil nga baka magka-problema ang kanilang mga pensyon, marami talagang natakot doon at lalong tinakot po na mga anti-Marcos na mga vlogger. Tinakot sa mga kabayan dahil sabi nila, abay, ano, huwag kayo maniwala dyan. Baka siguro kung mabankrupt po ang Marcos Investment Fund, magkaluko-luko ang sovereign wealth fund na yan, abay, mawala daw yung ano yung mga pensyon daw na mga pensioners. Well, hindi nila alam kasi at hindi inexplain po ni Insecto na hindi naman po ang pensyon ang kukunin. Yung investable funds na naman ng SSS, ng GSIS, at saka yung ibang ano, yung bangko, mga kababayan, hindi kasi inexplain ni Insecto. Kaya natakot yung ibang mga kababayan natin. So ngayon, pinakinggan po ni PBM. Kung napansin nyo, biglang tumahimik yung Maharlika Investment Fund. Dahil nga, ni-revise nila, mga kababayan, at sinusuguro nila yung safeguard po ng Maharlika Fund na yan, eh hindi po makurap. Kaya ni-revise nila, mga kababayan, at saka kung saan po kukunin yung budget, ay doon na lang po sa mga surplus na mga budgets, doon lang po sa Bangko Sentral. At saka naalala nyo yung pumunta po doon si PBM sa Switzerland, di ba meron hong mga kumpanya, merong mga kumpanya na talaga interesado po sa wealth fund po ng ano na Maharlika Investment Fund, at yun di ba kaya nga pinabilisan ho yan ni PBM dahil maraming interesado, mga kabayan. So anyways, dito pagpatuloy muna natin yung sinabi po nitong ano ni Insecto at saka ano supalpalin natin, mga kabayan. Narinig niyo yung sinabi ni ano ni Subiri? Ha? Kailangan daw tulungan ng presidente. At ano ang paraan ng pagtulong sa presidente? Itong paglulusot ng Maharlika? Ano ang maitutulong niyan sa taong bayan? Yan ba ang priority na kailangan ngayon ng taong bayan? Yung Maharlika Investment Fund. Ang daming problema na ang ating bayan sa ngayon. And yet, ha, talagang nagawa pa nilang i-prioritize yung Maharlika Investment Fund. Kasi mga kabunyog, sa June, first week yata ng June, mag-break na. Ha? Mag-break na muna ang Senado saka ang Kamara kasi babalik sila sa July na. Yung State of the Nation address na yan. Doon sila magbabalik na ng session. Pero itong June, break muna sila. Pero bago sila magbi-break, gusto nila, kasi naipangako na nila yan kay Marcos Jr. Na priority bills na gustong maipasa ni Marcos ang Maharlika. So, ang problema, Mayo 4 na. So matutupad ba yung pinangako nila? Kasi yung Kamara, mas garapal talaga kasi yung Kamara, yung House of Representatives. December pa lang, ipinasa na ng Kamara. Ganon kagarapal ang Kamara. Ay syempre, ang Speaker pa naman doon. Pinisa ng Presidente. Nang unang nilabas yung mga maharlika na yan, mga buwan yan ng October yata, October. Mainit na ang pagtutol dyan sa Maharlika Investment Fund na yan. Isin naman ang tumutol dyan, mga kabayan, yung mga kalyado lang naman nila, yung mga dilawan. Yan po ang tumututol. Dahil nga, binigyan nila dito ng ano, nilagyan po ng virus yung mga utak po ng mga mamayang Pilipino. Dahil tinakot na, mga kabayan, hindi ba nila, do you think na ipapahamak po yung pera po ng ano ng bayan natin, ipapahamak yan ni PBM? Do you think gagawin niya ni PBM? Well, marami hong paraan si PBM para makakuha po ng budget, mga kabayan. Kaya nga nagpunta-punta ko siya doon sa mga iba't ibang country, sa mga foreign trips, dahil rin para po sa Maharlika Investment Fund, mga kabayan. Isa rin yan. Marami po ang interesado dyan na ibang lugar. At kung mag-prosper yan, mga kabayan, well, sino ba ang makinabang dito? Siyempre, yung mamayang Pilipino at isa rin dyan, yung mga dilawan, yung mga palaging nag-iingay dyan. Kaya gusto nila na harangin ito kasi nga mapapahiya sila dito. Siyempre, tatak Marcos yan eh. Hey, tuloy. Pero ang Kamara hindi nagpatinag. Anong public opinion na kontra sa Maharlika? Ang importante, masunod nila yung gusto ng Pangulo. O yun. Kaya Disyembre, niratsyada yan ng Kamara. Nilusot yan kagad sa Kamara. Ngayon, ang bula nasa Senado na.
Sa Senado, medyo natagal-tagalan. Kasi siyempre, yung mga senador, pinakilala nila yung sarili nila, ang packaging ng mga senador, independent-minded sila, hindi sila nadidiktahan ng Malacanang. So hindi nila pwedeng iratsyada yung ano, yung chat, yung Maharlika Investment Fund sa Senado, nakatulad ng ginawa sa Kamara. Kasi yung Kamara wala, alam na nila yan na buwaya sila eh. Alam na nating mga crocodile sila. Oh, kaya sila hindi rin sila conscious ng kanilang imahin sa publiko. Ano ba naman kung ang pagtingin sa kanila ay mga kurap? Ano ba naman kung ang pagtingin sa kanila ay mga buwayang sunod-sunuran sa Malacanang? Wala, hindi 'yon. Hindi tatalab 'yon sa kapal ng balat ng mukha ng mga buwayang kongresista. Kaya sa kanila, linusok nila yung Kamara, ay sa Kamara yung Maharlika noong Disyembre 2022 sa kabila ng kaliwat ka ng pagtutol ng publiko. Binusisi yan sa Senado. Pero sa bandang uli, alam naman natin, ilulusot din yan ng mga senador. Kasi bakit naman nila hindi ilulusot yan? Priority bill nga yan ng presidente. Priority yan ng presidente. Hindi pwedeng hindi ilusot yan sa Senado. Pag hindi inilusot yan sa Senado, tanggal si Baxi Subiri. Ay, ang pangako naman ni Subiri, by June, bago sila mag-break, ilulusot nila yan. O ngayon, kaya malapit na yung June. So, simula daw May 15, magdidebate na ang Senado. Ratsyada na. Dalawang linggo, sunod-sunod. Marathon, sigurado yan. June, first week, panukalang batas na yan. Ipapasa na yan sa presidente. O, ano na lang, maghihintay na lang ng approval ng presidente. Si Pinoy mismo hindi corrupt eh. Hindi corrupt. Pero yung mga nakapaligid sa kanya, corrupt pa rin. Yung corruption, nandun pa rin naman yung panahon ni Pinoy. Lalo naman si Duterte. Nagamit ni Duterte talaga yung COVID, yung pandemic. Nakapangutang siya ng todo. Nagamit niya yung mga yung COVID para makapangutang, para makapag-release ng pondo. Tapos mula sa nauutang na yon, mula sa pundong nire-release ng Kongreso, tiba-tiba ang bulsa ni Duterte. Aside pa sa mga commissions ng China, doon sa mga proyekto at pautang ng China, tiba-tiba pa rin dyan si Duterte. Wow, si Pinoy, hindi daw corrupt mga kabayan. Nakakatawa naman. Wag mo kong patawanin, insekto. Si Pinoy, hindi corrupt. Wow, ano yung 10 million na flagpole? 10 million ang flagpole na pwede na makuha, hindi inaabot ron na siguro na mga 3,000, 5,000, tapos 10 million yung flagpole, hindi corrupt yan. Nakakatawa talaga. At saka yung mga bridge mga kabayan, nakita naman natin, yon ang proyekto ng mga Aquino ni Panot, bridge na sira mga kabayan, nakita naman natin yun. At saka mayroon pang bridge na wala namang ilog. Nakakatawa na talaga. At saka ano pa yung mga proyekto pa ni Pinoy nga na meron ngang bathroom, CR, abay wala namang pangharang mga kabayan. E, siyempre kung tatae kayo doon, say hi. Hawak kamay kung tumatae. Nakakatawa. At saka lahat po ng kanilang mga proyekto, ang marami ay mga rebolto. Yun po, insekto. Sinungaling talaga itong gunggong na to. Lumaki nga yung bula na sa pisngi mo kasi sinungaling ka eh. E alam nyo mga kabayan, kung siguro, kung mapurbahan po yung ginawa ni Bam Aquino na Sovereign Wealth Fund, do you think mag-iingay ang mga Dilawan? Diba? Do you think mag-iingay sila ngayon kung yung gagamitin ng wealth fund yung kay Bam Aquino? Nakakatawa talaga kayo. And as kakabayan, ito gusto kong itong sabihan pa sabihan itong si Insekto. Kasi nga, nag-iingay siya dito sa Maharlika Investment Fund. Pero bakit hindi siya nag-iingay dito kay Boy Tin K? Naalala niyo ba si Kaitan mga kabayan? Yung kanyang pangako na 10,000? Nasaan ang intenta sa mga kabayan? At dito, binuhay ulit ni Cayetano. Ayon sa balita, Cayetano patuloy na isusulong ang 10,000 pag-asa bill. Sabi ni Cayetano, may pera pero di priority ng gobyerno. Gusto niyang gawing bill mga kabayan kasi para daw, siyempre pangako niya yun noon no, sa pangangampanya. Alam niyo ba, nanalo lang po si Cayetano dahil sa kanyang pangako na 10,000 bawat pamilya mga kabayan. Pero natuloy ba lahat? Hindi, talagang nabudol niya yung mamayang Pilipino kaya siya nakapasok dyan sa Senado mga kabayan. Ngayon, iasa niya ngayon, gagawin niyang bill, abay parang gusto niyang gawing tamad yung mga tao mga kabayan.
Katulad dun sa mga na mga aktivista dun sa US, eh mga tamad yun eh, mga palamunin yun, yung mga aktivista dun sa US. Palamunin talaga yun. Mga kaya nga nakita natin, mga tumataba yata yun. Tumataba yung mga aktivista dun, mahirapan silang tumakbo. So dito gagawin ni Cayetano ang Pilipino na maging tamad. Pero alam niyo mga kababayan, yung bill na yan ay one time na naman. One time, paano ba matutulungan niya yung pamilya sa GSMA lang para lang matuloy ang kanyang pangako, ano, idadaan niya sa gobyerno? Well, hindi mangyayari yan. Bakit? Siyempre, pangako niya yun eh. Dapat sa bulsa niya, kukunin yung 10K na paayuda niya. Eh, Cayetano, nasaan yung 10K ko? Yan ang dapat mong batikusin, Insekto. Hindi po sa Marlica Investment Fund. Ikaw, Insekto, ano bang nagawa mo sa Pilipinas? Ano bang naitulong mo? Di ba, puro ka lang batikos, puro kang batikos. Dapat sa inyo ni Riz Antivirus, kayong dalawa, pag-untugin talaga kayo. Kasama pa si Lini Lotang. Nakakatawa talaga kayo eh. So anyways, bago tayo pumunta doon sa next na topic natin, kay dito na kay Congressman Marcoleta, kasi nga ginisa niya dito si Senator Rafi Tulfo. Well, shout out natin si Leonardo Astillero, si Sisquin Pusong Inaming, nandiyan rin si Lawrence Verbano from Makati City, Virgilio Halili and Carmen Jan sa United Kingdom. Hi to Winston Dantes, Helen Cabayao, Eva Narita from Japan, Tony Villa from Santa Mesa, Manila. Hi to Moana Munina from Japan. Ego siya rin natin mga kabayan, si Arthur Liwanag na nandyan sa Yambo, KSA. So, kas mga kabayan, for more details, let's watch this. Eh, meron pang isa na isang committee na makapangyarihan. Ito yung tinatawag na JCEC. JCEC. Oh. Ito yung Joint Energy Committee ng dalawang chamber. Samang kung saan nakagagawa sila ng isang polisiya, mm-hmm, ng isang regulasyon. Yan sana yung tawagin kagad, i-convene. Ang chairman kasi ng JCEC, uh-huh, ay yung chairman ng Energy Committee ng Senado. Kung di ako nagkakamali, Senador Rafi Tulfo. Uh-huh. Ang vice chairman, automatic, yung chairman naman sa House. Okay. At yung mga miyembro, tiga-anima miyembro niya, alam ko ako, miyembro ako dyan eh, uh-huh, sa panig ng House of Representatives. Pero inihintay ko na mag-convene kami, mm-mm, sapagkat marami talagang dapat na pag-usapan. Ayusin, aha. Ngayon, si ako, nangako si Senador Rafi na dahil ako, alam niya na ang inilalaban ko talaga mula't-mula pa yung adequate and stable supply of electricity, mm-mm, at saka affordable. Yes. Okay. Dalawa lang naman yan eh. Mm-mm. Palagi kong sinasabi na yung batas na iginawa natin 21 o 22 taunang nakararaan, mm-hmm, hindi pa nagbabago yung layunin yan. Okay. Kailangan kanya makapag-supply tayo ng adequate. Sapat. Affordable. Mura. Mura. Uh-huh. Sa mga tweed, sapat na, mura pa. Okay. Ito yung layunin. Uh-huh. Kaya lang. Sa kaya katotohanan, lang. Baliktad yata. Sa katotohanan, 22 taon nang nakararaan, uh-huh, hindi na achieve yung sapat. Yung mura. Layunin. Uh-huh. Ang sapat pa yung umiiyak na yung mga tao sa Mindoro. Oh, walang kuryente. Oh, sabi niya, wala na po, hindi na po kami mabubuhay dito, sapat ba yun? Hindi. Wala nga eh. Ang kailangan nila sa Mindoro Occidental, 32 megawatts. Mm-hmm. Alam mo yung sinusupply nung nag-iisang nagmamagaling na power supplier, 7.5. So, grabe. 11 munisipyo, isa lang ang pwedeng mailawan doon. Supplyan niya. Mm-hmm. Tama ba yun? Yung ba yung sapat? Oo, tapos... O, panay, tinamaan na rin. Ganun din. Pagkatapos yung NAIA 3, nawalan din ng kuryente, ano ba nangyayari? Meron din huwa pala dito, yung Nueva Ecija, suspendido din ang mga pasok eh, dahil wala din daw kuryente. Iyon ang pinag-uusapan natin, sapat, stable, hindi sapat, at saka mura. Tapos, saan mahal. Saan ka nakakita? Oo. Saan ka nakakita? Round wala ka nang kuryente, babayaran mo ba mahal? Mahal, o. O, hindi ba? Oo. So, anong gagawin mo? Ngayon, sabi ko kay Senador Rafi, at siya na rin ang nag-commit,
mag-tandem tayo. Mm-mm. So binigyan ko siya ng 10 power bills, pag-aralan mo to ako. Okay. At kung meron tayong ano, meron kang katanungan. Hindi, yung nangyayari yan, tayong dalawa magsama tayo. Di ko alam kung gumagalaw siya o hindi. Kaya siguro dapat paalalahanan natin. Kaya katungkulan mo, kasapagkat ikaw chairman ka sa Senado, anong gagawin natin? Ilahad natin sa taong bayan ang lahat ng problema. Kailangan may paliwanag. Napapanahon yan kong dahil binanggit nga natin sa introduction, ang daming problema ng kuryente ngayon. Akala nga natin Mindoro lang. Eto, naglilitawan na. Western Visayas. Ngayon, pati pala dito sa Nueva Ecija, nagkaka-suspend din na ng mga pasok. Ang problema dyan, hindi yan. Ang problema niyan, kung sino bang mag-a-address niyan. Kailan ba natin i-address lahat yung mga problema ang sinasabi natin? Ayun nga. Kapag yung supply ng kuryente ay umiikot lamang doon sa magkakamag-anak na yan, yung magkakasapakat, yung magbabarkada, kahit kailan, hindi. Walang mai-encourage na pupunta rito at hindi bababa ang presyo ng kuryente. Ang palagi nating sinasabi. Urgent pala kung na talagang magkumilos na itong joint committee. Pantulong lamang 'yon. Pero ang ibig ko sabihin, yung mga opisyalis na tinalaga ni Pangulong Bongbong, kailangan aralin mabuti na 'yan. Kailangan gumamit na kayo talaga ng yung pinakamabisang agimat ninyo. 'Di ba? Kung ano man 'yon, nasa sa inyo na 'yon. 'Di ba? Kung nagtataka din ako no, dahil ang sabi nga nila dapat nga may competition kasi pagka may competition, bumababa dapat ang presyo. Kaya lang sa hinaba-haba ng panahon, wala akong nabalita ang may kakompetensya yung Meralco at pwede ba na merong maging distributor na iba ako? Merong sinasabi ang batas na dapat magkaroon ng competition. Uh-huh. Ang totoo niyan, yung EPIRA, yung binabanggit nating batas, sinabi nga dun Sabi niya, maglatag ka nga niya ng kuryente na sapat, affordable, in a regime of fair competition. Maliwanag, diretso sinabi, in a regime of fair competition. Sapagkat ang presyo dapat, affordable, fair and reasonable. Okay. Ngayon, meron tayong Philippine Competition Commission. Mm-hmm. Ang tanong, pag sinabi mo sa kanya, kayo pong nasa Philippine Competition Commission, hindi po ba sa lahat ng pagkakataon, sa lahat ng larangan na kung saan ay kinakailangan magkaroon ng competition, ay dapat nandun kayo? Mm-hmm. Sapagkat ang layunin, kaya itinatag ang commission na yan, para sa ganun, yung mga presyo ng serbisyo o produkto na maaring gamitin ng bawat mamamayan ay maging reasonable. Magiging reasonable lamang at fair kapag katiyan ay dumaan sa rehimen ng competition. Yan po yung layunin ninyo. Kayo po ba'y sumasang-ayon na ang kuryente po ay dapat isalig sa batayan ng competition? Sasagot yan, opo. Ano po ang ginagawa ninyo? Yun lang. Yun na susunod na tanong. Ano po ang ginagawa ninyo para po magkaroon ng kompetisyon na kailangan natin para sa ganun mapangalagaan po ninyo at hindi nilalapastangan po yung karapatan ng ating mamamayan? Ano sa palagay mo isasagot niya? Hulaan mo. Hulaan mo. Kaya ganito ang ano ko Kaya ganito yung palagi ko sinasabi sa kanila. Meron tayong Philippine Competition Commission. Mm-mm. Kaya lang nagiging inutil. Bakit ka mo? Dahil yung setup ng merkado, mali. Kaya sabi ko, sila yung magbabarkada, sila yung magkakamag-anak, magpipinsan, magkakaibigan. Doon lang umiikot ang pag-supply ng kuryente. Competition ba yun? Hindi. Sa buwatan. Kaya nga, walang magawa yung Philippine ko. Bakit hindi mo wasakin yun? Ba't hindi mo tirahin yun? Gumawa ka na nga, sabihin mo sa amin, anong batas ang gusto mo? Mm-mm. Sabihin mo sa amin, para lakasan mo loob mo. Problema pagdating mo sa paggawa ng batas. Mm-mm. Yung mga lobby ng mga... Yan na naman. Yung mga kalaban. Oo. Kong Nelson, huwag mo nang susuporta si Kondante dyan. Kawawa na. Yan mga ganyan. Napakahirap talaga. Napakahirap pala.
Kaya nga medyo napuno itong si Kong Dante, mga kabayan, dahil nga itong si Senator Raffy Tulfo, sa hindi po nakakalam, siya po yung chairman ng Energy, Department of Energy dyan sa Senado. Pero mukhang yatang walang ginawa itong si Senator Raffy Tulfo, mga kabayan. Honestly, magaling naman po si Raffy Tulfo sa ibang aspeto, sa iba, mga kabayan. Ang problema kasi ito kay Raffy Tulfo ay ayaw niya makinig po ng mga advice ng iba. Diba sinabi nga ni Congressman Marcoleta na gusto niya makipagtandem dito kay ano kay Senator Raffy. Gusto niyang tulungan, mga kabayan. Pero mukhang ayaw yata. Ima-pride naman talaga itong si Raffy Tulfo, mga kabayan. Ma-pride naman talaga. Kasi sa tingin niya, siya lang po yung tama dito. Correct me if I'm wrong. Diba? Meron siyang ganyan po na attitude. Minsan kasi ang iba hindi nakikita yan. Pero kung meron kang malawak po na pag-iisip, nakikita mo talaga yan. Merong ganyan po talaga na attitude po itong si Senator Raffy. Ang gusto niya, kinakaya-kaya nilang lahat. Papasokin niya. Pero ang mismo niyang responsibilidad, being a chairman of the Department of Energy dyan po sa Senado, ay hindi niya magampanan, mga kabayan. Nakita niyo ba na tumulong si Raffy Tulfo doon sa issue po ng burnout sa Mindoro Occidental? Narinig niyo ba ang pangalan niya? Di ba? Kaya nga yung governor doon nagpasalamat po kay PBM, dahil nga si PBM na doon ang mismong nagmandato, nabigyan ng mandato. Dapat trabaho kasi yun ni Senator Raffy Tulfo. Yun ang problema, kabayan. So anyways, kung nakaabot ko po sa portion na to, sana nakapag-like na po tayo, mga kabayan. Libre po ang mag-share, libre din ang mag-subscribe. And of course, thank you so much po sa ating bagong subscribers, bagong pasok ito sa ating channel. Thank you so much and welcome to the family. And of course, thank you so much also sa mga viewers natin na hindi po nag-i-skip ng ads ni Sir Ivan. Thank you so much. So mga kabayan, bago po natin tapusin ating programa ngayong araw, sana sabayan niyo si Sir Ivan para sa ating live messaging prayer. Dear God, as I awake to this new day, I thank you for the gift of life and the opportunity to experience all the wonders of this world. I ask for your blessings and guidance throughout this day. May I walk in your light and live in your truth. Grant me the wisdom to make good choices, the strength to overcome any obstacles, and courage to face any challenges that come my way. Please be with me as I go about my daily activities. May I be a beacon of light and hope to those I encounter, spreading love, kindness, and compassion wherever I go. May my thoughts, words, and actions be aligned with your will, and may they bring glory and honor to your name. I pray for your protection over me and my loved ones, and for your blessings upon our lives. Thank you for your never-ending love and grace. In Jesus' name, I pray. Amen. So maraming salamat, mga kabayan, and I hope to see you again on my next video. PBM Sara, PBM Sara, pagkakaisa patungo sa ginhawa. PBM Sara, PBM Sara, para sa kinabukasan naming mga bata. PBM Sara, PBM Sara, walang imposible na kapag nagsama-sama. PBM Sara, PBM Sara, ang presidente at ang bisi na mahal ang mga